Hi guys! Musta na ang lahat? Ngayon, dessert naman ang aking lulutuin. Ang paborito ng mga taga San Miguel, Tamarindo. Tara, samahan niyo ako sa aking kusina. Heto ang mga sangkap na ating gagamitin. Sampalok from Bulacan, and tinaklog, brown sugar cane, malagkit, glutinous rice, and young coconut. Siyempre ang gata, coconut milk, unang step is pakuluan lang ang gata. Isa muna ang nilagay ko. And then, ang tawag sa amin yan is tinaklob. Sugar, brown sugar. Ayan. Para medyo healthy siya. And then, ibababad natin ng sampalok para hindi siya masyadong maasim at maging creamy. Ibabad lang ng mga ilang minuto. At ito ay i-add ko na muli ang sampalok na aking binabad. Habang pinakukuluan ko, titimplahan ko na rin itong glutinous rice or malagkit. Dalawang pack ang aking ginamit. And then, in-add ko na rito ang isang coconut. 1 can of coconut. And then, nilagyan ko ng tubig para siya mahalo. Para lumambot lang siya.
Tinatansya ko lang guys ang paglalagay ng tubig hanggang maging creamy ang malagkit. Timplado na ang aking pinakuluan na gata with sugar. Inad ko na ang coconut, young coconut from Philippines also, pero frozen na siya. Ayan guys, ang paborito ng mga taga San Miguel and lahat ng taga Bulacan, kilala ang Tamarindo. Yes, we call Tamarindo because may sampalok na kasama. It's so good guys. Ito na yung aking malagkit na hinaluan ng gata. Naging creamy na siya. And then inad ko na mga conforme sa lapot na gusto nyo. Hinalo ko siya ng about 30 minutes sa mahinang apoy lang para hindi siya dumikit. Mahinang apoy lang guys. 20 years ko siyang hindi nakain, kanya after 20 years nakain ko na rin ang aking pinaka-paboritong dessert. We called puto. Ayan guys, unti-unti na siyang kumukunat. Luto na siya. Kanya lang konting lapot pa, konting kunat pa. Conforme sa inyo kung gusto niyo ng malambot or makunat. Kung gusto niyo na makunat, patagalin lang sa kawali. Ayan. Sobrang sarap niya guys. Promise. Lahat ng pinakain ko nakalimutan nila ang kanilang pangalan after. So, sobrang sarap. May kasama kasing love ang pagluluto. Yes, mag-comment lang ang mga taga San Miguel, Bulacan dyan, and mga taga Bulacan and Nueva Ecija. Ayan, mga taga Nueva Ecija, mahilig din dyan sa Tamarindo. Yes, Tamarindo. Heto na ang ating finished product. Yes, super yummy guys. Kasi pinaghirapan lahat ng pinaghirapan masarap talaga. Kain na tayo guys. Thank you
for watching and subscribe.